Ang taas! Woo! Wala pa man, nakakaano na. Oh my God. Kabado yan. Bago pa tuluyang malaglag ang puso ko sa kaba, alamin natin saan nga ba matatagpuan itong nakaka-excite na pasyalan na ito. Mahigit 1 oras at kalahati, mararating natin ang tinaguriang The King City of the South at kilala din bilang Durian Capital of the Philippines. Welcome to Davao City. First stop, Eden Nature Park and Resort, Davao City. At dahil sa tanghali na kami nakarating, dumiretso na kami agad sa buffet restaurant na matatagpuan sa loob ng park. At sa halagang 650 pesos lamang, matitikman mo na ang nagsasarapang mga putahe na kanilang inihanda. Walang halong biro at pambobola, halos lahat ng pagkain dito ay masarap. Para less hassle, siguraduhin nakapagpa-reserve kayo sa kanilang website bago pumunta sa park na ito. Matitikman din natin ang mga prutas na galing mismo dito sa Davao. Dahil kilala rin ang Davao sa mga nagtatamisa nitong mga prutas. At syempre, mas masarap ito samahan ng kwentuhan. Pagkatapos mabusog ng pagkain, mabubusog din ang ating mga mata sa ganda ng tanawin sa loob ng park. Mahalin tulad natin ito sa Baguio City dahil sa lamig ng hangin at ganda na nagtataas ang pine trees. Sa lawak nitong 80 hectares, mukhang mahirap libutin ito ng ilang oras lamang. Pakita ko na lang ang ilan sa mga ari niyong makita sa park. Isa sa kaabang-abang dito sa park na ito ay ang kanilang mga extreme rides katulad ng zipline at sky cycle. Tara, subukan natin. Okay, so magsa-sky cycle kami. Yan. Think about the times you let me go. Tara, picture tayo. Magtanggal kayo agad. Bakit na kami sa Sky Rider, ay Sky Cycle. Oh my God. Yung may fear of heights ka tapos sasakay ka sa oh no! Ang taas naman. Kabado yan. Huwag nyo paingayin. Ang taas. Woo! Wala pa man, nakakaano na. Oh my God. Kabado yan. Kasi ko. Pwede po magtanggal ng face mask?
Kuya, pwedeng pa-video ako. Pwede lang ako na mag-balance. Pwedeng pa-video ko. Ay, may nagkakuha na sir. Sa inyo sir, picture sir. Bawal kayo maghawak sir. Sige, sige. Iwanan ko na lang po ito dito ha. Okay lang po ba? Kuya yung dalhin nun sir. Sir, no need to balance na sir ha. Kaya lang sir. Ay, kuya, magbabalance. Hindi na. Kailangan. Pwede lang. Sa baba, zipline. Dito ma'am. Ah, ako doon sir. Sir, ako doon. Wala to ano, preno. Sir, Go! let's go. Lang, kuya. Gano'n sir. Wait lang kuya, sasabihan ko sa kanila. Go! Think about the times you let me go. Falling through the cracks, emotional. I struggle to see what you lose. Staying in your bad silence breaks my heart. Turn the keys, let me get away. Now I only wanna get Gotta find my way to you, even though you're next to me. Hindi ko alam kung papaano ko nalabanan ang fear of heights ko. Nasa isip ko na lang na andito na tayo. Sayang ang pagkakataon kung palalagpasin natin to. At ngayon, masasabi ko na isa to sa pinaka-the best at nakaka-excite na rides na nasabukan ko. Kung magagawi kayo dito sa Davao City, huwag nyo kalimutang daanan itong Eden Nature Park and Resort. Dahil isa to sa kukumpleto ng Davao experience ninyo. At ngayon kung na-enjoy nyo ang ating biyahe, i-click na ang subscribe button at notification bell. Kita-kita ulit tayo sa sunod nating biyahe. Mag-ingat ang lahat.